Shot. Sana po nasa mabuti po kayong kalagayan. Gusto ko muna hong magpasalamat no sa episode natin yung adobong palaka. Sobrang-sobrang salamat po in 2 days naka 3.2 million na views po namin. Maraming salamat po sa suporta nyo. Eh ngayon naman ho mga kabsat, samahan niyo ulit ho ako dahil meron ulit tayong lulutuin na you know, exotic food na naman ho to. Dito po 'yan sa Pangasinan no. Papunta ho kami ngayon sa bahay ng aking kaibigan na si Mark Briones. Pupuntahan natin yung daddy niya dahil nalaman po namin na nasa bukid sila ngayon. You know, pagdating sa bukid, eh pag nag-aararo yung mga yan, may lumalabas po yan. Ang tawag namin sa Pangasinan is yung ar-arawan. And sa Tagalog naman po, ang pagkakaalam ko is, anong pangalan nun, Mark? Kamaru. Kamaru? Oo. Kamaro? Oh. No? Parang sounds yung kamaro na sasakyan. Ganun ba yun? Oo. Oh. So yun, at lulutuin po natin yan mga kabsat. No? Napakasarap po yan. Napakasarap ng lasa niyan. So please, samahan nyo naman po kami ngayon dahil pupunta po kami sa Amagbagan ngayon para po manghuli ng ar-arawan. Tara mga kabsat. Alright mga kabsat, papunta na kami ngayon sa bukid. Nakakasama na natin yung tatay ni Mark. Siya yung nagdadrive. Hindi makita yung mukha. Ayan. Oo. Alright. Kasi ba ako sa tricycle? So yun mga kapsat, pamuhuli na tayo ngayon ng ar-arawan. Yun, God bless sa inyo lahat mga kapsat. Mga kapsat, nandito po tayo sa site kung saan tayo manguhuli ng ar-arawan. Parang ganito yung style niyan. So, sa bukid tayo ngayon. Anong tawag dito? Anong tawag dito? Kulig-kulig. Hindi, I mean, binubungkal na nila yung tubig, di ba? Para taniman ulit. So, binubungkal nila yun ano ngayon, yung lupa, kasi magtatanim na. Yan. So ngayon, every time na ginagawa nila to, manguhulin na tayo ngayon ng ar-arawan. Mga kamsat, promise, napakasarap nun, napakalasa. Depende rin yan sa nagluluto. Ito yung tagaluto natin mamaya. Woo! Uncle. Yan po ang magluluto natin. Ipapakita niya po sa kanya, ay sa atin mamaya. Kung paano magluto ng ar-arawan. Okay. Matagal nyo nang ginagawin tayo, no? Oo, matagal na yan. Matagal na yan. Ibang-ibang po tayo. Okay. Yun. Sa mga kapsat, sa gitna ng bukid dahil nandun sila ngayon. Diyan tayo mangunghuha ngayon ng ar-arawan. Yun. Mga kapsat, alam nyo, sobrang sarap talaga pag nasa bukid ka. Dahil sariway hangin, ang sarap talaga ng probinsya, mga kapsat. Yan. Dito rin ako laki mga kabsat. Ganito po yung trabaho din namin dati. Nagtatanim din po kami ng mga palay dito sa Pangasinan. So alam po rin mga trabahong ganyan. Sarap lang kabsat. God bless. At ngayon mga kapsat, dahil putik-putik na talaga, kailangan natin magtanggal ng tsinelas. And dahil hindi nakakayanin ng slippers. Oh, ito masarap. Yan, ganyan-ganyan. Yan o, titigan nyo naman kung ano yung mga nilalangar natin. Hindi mong bumabaw, no? Oh yeah! Oh, sarap sa pakiramdam. Batang bukid. Ayan, malapit na tayo mga kapsat. Nandun na tayo. Nangunguna na yung mga kaibigan natin. Nangunguna na sila. Yan. Oh, yun oh. Dumudulas-dulas. Oh, yeah. Oh. Nandito eh, magaling kang mag-balance din eh, no? Tol. Kasi dapat pag hindi ka magaling mag-balance. Wala, lulubog ka. Bagsak ka. So, abangan nyo kami, mga kabsat. Uy, maganda abangan. To, ano namin ni Kuya. Thank you dito, mga kabsat. Diba, kaya sarap tumira din sa bukid eh. Dahil, habang buhay kang naka-aircon dito. Malamig, masarap. Dahil sariwa ang hangin pag nasa ano ka. Pag nasa probinsya ka talaga, sobrang sariwa ng hangin mga kabsat. So yun, mga kabsat, malapit na tayo. Ayun ang huli. Ito mga kabsat oh. Ayan, ganyan ang panghuli. Ayan oh, mga kabsat, akala mo ayan oh. Nakikita nyo? Nakikita yun, hindi gumagalaw, 'di ba? Ayan yung mga 'yan. 'Yan yung mga hinuhuli natin ngayon. Ayan. Ito mga kabsat, 'yan. Ayun no. Itong kakainin natin mamaya. Masarap to mga kabsat. Ito pa yung mga huli namin. Yan o. Yan mga kabsat o. At wag po kayong ano, alam pong maputik yung mga kabsat. Pero hugasan po natin yan. Tapos ibababad natin mamaya sa tubig.
So ang style niyan mga kabsat, bubungkali mo yung mga putik na ganito. Tapos lalabas mo yung mga ganyan kabsat. Yan yung mga katulong ginagawa ni kuya. Ginagawa namin. Ano? Huli ka na boy! Mamaya mga kabsat, tignan nyo kung paano namin lulutuin to. Igigisa namin to. Dapat ang pagluto dito mga kabsat is crunchy. Crunchy no? Masarap dito niyan is ginisa. Kina, kamatis ah! Kamatis tan, bawang sibuyas. Ama na, maala-alala. Karga mo yung daisip na sili. Ay, kargaan. Sorry mga kabsat, lalagyan natin ng kunting sili. Yan. So yun, marami-rami na rin tayong huli mamaya kabsat. Papakita namin yan. So, ganun mga kapsat, kasama na sa training sa basketball to, ayan o, no? Ganun-ganun ka, kaya malakas ka tumalat eh, di ba? Dahil kumakain ka na nga ng palakas, tapos ar-arawan pa. Ganun lang, kaya malalakas yung mga tuhod namin dito sa probinsya dahil, tignan nyo naman, putik yung inaapakan namin. Alam niyo ito mga kabsat, ang alam pagkakaalam ko, napatikim ko na rin kay Danny Katop nung nagluto si Kuya. Kailangan kasi mga kabsat, pag nanghuli ka ng ganito, kailangan magaling yung magluluto. Dapat sobrang crunchy dapat siya na medyo spicy. Dahil pag hindi siya crunchy, hindi ho masarap yun. So kailangan yung pagtimpla mo, pagluto mo, kailangan magaling ka. Hindi basta-basta din ho ito na luto-luto lang. Niman-niman ka mula. Galadya. Tara, galadya. Lamoy. So yung mga kasat, marami-rami na rin ito. Nandun na yung mga ibang nahuli namin. Nandun na yung mga ibang nahuli namin na dalawang bakit na ganito. So pwede na natin itong ihigisa. So okay na to mga kapsat, marami-rami na to, may pag-ulam na tayo mamaya, tignan nyo kung paano namin lulutuin ito. Ayos mga kapsat, tapos na kami, pauwi na kami para lutuin naman yung ararawan. Ano? Ayos kalabat? Ayos, tingnan nyo mga, nung bata ko mga kapsat, ganitong ganito ako, ayan, dito kami naglalaro, tingnan nyo naman, ganyan ako nung bata ako. Sa pagtagulan, pag may tubig, panagpapalay yan. Pero pag natuyo na yan, dito kami nagtatakbuhan, baseball. Tapos, nanguhuli din kami ng mga utot uma dati. Daga. Masarap yun. Dagang bukid yung mga kabsat. Nakakain po yun. Sobrang linis yun dahil palay po ang kinakain nila. Hindi katulad ng mga daga dyan sa bahay-bahay natin. Yun, hindi oh. Sarap lang mga kabsat dito sa ano. Mahangin. Mahangin, no? Tignan nyo mga kabsat kung napakaganda ng view, di ba? Dito ka lang maghapon. Kakain kayo. Dito lang kayo na tayo-tayo nakaupo, di ba? Tignan naman, sarap. Dito ang ano, mga kabsat, ang pampatanggal stress namin dito sa Pangasinan, dito sa probinsya. Eh yung mga ganitong place lang na kunting upo lang, konting kwentuhan ng mga barkada. Kasi ako, kabsat, pag umuwi ako, talagang pinupuntahan ko yung mga tropa ko. Nakikipagkwentuhan ako sa nila. Mga dating gawi. Ganito, yung mga tropa natin, tigan nyo naman. Dating gawi, ganyan po ang ginagawa namin. Pampatanggal po ng mga stress yan. Sarap lang balik-balikan. So yung mga kabsat, samahan nyo kami, talutuin natin yung ararawan. God bless. Bukas na tayo mga kapsat! Ano ba?
Yun mga kabsat, kita nyo naman kung gaano namin kadami yung nahuli namin na ar-arawan. At iluluto na namin ngayon yan, igigisa na namin ngayon. Medyo marami-rami na to. So ang ingredients niya lang mga kabsat, ito yung may kamatis tayo dyan, sibuyas, at itong garlic. And mantika, sukang puti lang mga kabsat, tsaka pampalasa natin ito. Itong ingredients na to, alam nyo naman kung ano yan, di ba? So yun, excited na ako at medyo marami-rami ang huli natin. Luluto na natin to mga kabsat. Let's go! Yun mga kabsat, titirahin na natin itong ar-arawan na to, Uncle, no? Tutulungan ako ni Uncle. Anong pahala ni Uncle? Mario. Yun, sorry, pasensya na. Nag-stuck ako. Uncle Mario, tutulungan tayo. Sila talaga yung nagluluto ng mga ganito at ipapakita natin. Ay, papakita sa atin kung paano luto itong ar-arawan. Okay, oh. Una, mantika muna. Mantika muna, syempre, di ba? Yun. Matagal na rin kayo nagluluto nito, Uncle, no? Tagal-tagal na rin, no? Ginagawa nga rin yan. Ginagawa ang mga pulutan yan, mga kabsat. No? Pulutan or minsan talagang ano yan, pinagkakain namin. Talagang napakasarap yung mga kabsat. Tapos, bawang. So, bawang muna. Yun. Yan, bawang muna, mga kabsat. Yun. Master na talaga, oh. Mmm. So ngayon, ano tayo? Sibuyas naman. Yun. Yun naman, kamatis naman. Yun. Ang bango, ha? Titigan nyo mamaya mga kabsat, gagawin namin itong crunchy. Itong ar-arawan na to. Pagluluto talaga dyan eh, kailangan master talaga, di ba? Kailangan yung alam. Kasi ang pangit kung ano, di ba? Yung may parang sabaw-sabaw. Parang hindi crunchy, pangit yun. Okay, no? Oh, kailangan talaga ang luto dito mga kabsat, yung crunchy talaga. Namis mga kabsat, pag na-try nyo to, napakasarap nito, promise. Ito yung mga parang mga exotic food na pinagmamalaki din namin dito sa ano sa Pangasinan. Yun. Ngayon mga kabsat, ilalagay na natin yung ar-arawan. Yan. Kasama, igigisa na natin yan. Yun. Ang dami din ito mga kabsat. Yun o. Ito, kailangan alu-aluin natin mga kabsat. Pero kailangan daanda lang, baka kasi madurog din naman mga kabsat. Talagang gagawin natin ito kasing crunchy. So may option kayo mga kabsat, kung gusto nyo na rin ng manghang, pwede nyo rin lagyan, isabay nyo sa gisa yun, ano, yung green na sili. Pwede nyo ilagay doon para medyo umanghang siya. Pero ako, ayoko ng, ano, ng manghang eh. Gusto ko ganito lang. So yung mga kasama ko mamaya, eh yun, matatakaw sa sili yung mga yun. So sila nang bahala maglagay ng sili nila mamaya. Mga kamsat, lalagyan natin ng ano, ng sa isang basong tubig, kalahati, para kailangan natin pakuluan. Para maluto masyado, yan. Okay na yan, pakukulan natin. Pansin nyo, mamaya kukulo na yan, tapos magiging crunchy na yan. Paano sasabihin, oh, may tubig tapos magiging crunchy. Mamaya, titigan nyo. Pakikitaan namin kayo ng luto ng mga ano, Pangasinanse. Ayan, pakuloy natin muna mga ngayon kabusat ha. Tignan nyo naman, no? Bango. Perfect. Lalagyan natin ng asin naman para kumagat na yung lasa. Kailangan tansyahin nyo ito mga kamsat ha, hindi pwedeng maging maalat dahil pag naging maalat, ang pangit na. Mas maganda na yun, sakto lang or medyo matabang. At least, ma-adjust mo yun, lalagyan mo ulit. Kasi pag maalat na, ang hirap na eh. Ang hirap na i-adjust yun. Tanong ko naman Uncle, no? Kasi inuli natin kanina yan sa, ano, sa palayan, di ba? So medyo puti. Paano ba ano to? Paano nililinisan tong ararawan na to dahil kinuha natin sa puti? Paano nila paano natin hugasan tong mga to?
anim na beses na hugasan, tapos pagkatapos nun, ibabadin na sa tubig. Oh, okay. Gano'ng katagal yun? Ibabad na tubig? 5 minutes. 5 minutes. So yung mga kakabsat, ang ginawa ni Uncle, talagang 6 times niyang ano to, parang nilinisan. Tapos, yun last, yung pang-pito siguro, eh, binabad na sa tubig, mga 5 or 10 minutes, mga ganyan. Tapos, ito na. Mamaya, makulalamin dyan. So yun mga kabsat, oh, kanina nilagyan natin ng tubig, di ba? May tubig. So, ngayon, napapansin nyo, natutuyo na siya. Talagang tinatanggal na, pinapakulan talaga natin hanggang matuyo siya. Pinakuluan mo, tapos ngayon, ipiprito natin siya sa huli. So, yun mga kasat, di ba? Parang ginisa mo, pinakuluan mo, and then sa huli, igigisa mo ulit. Di ba, Angel? So, ganun, ano to. Hindi basta-basta itong niluluto. Kailangan marunong kayo mga kasat. Mamaya, papakita namin yan. Yo mga kamsat, tuyo na siya, nakikita nyo, di ba? Ngayon, ilalagay na namin yung nano, Uncle, no? Suka, no? Suka. O, yun, lagay mo na, Uncle, kung gano'n, ano yan. Suka naman, ngayon. Yun. Tara, masarap mamaya, masim-asim, ng konti. Tutoasted natin to, tapos mamaya, mantika naman, dahil igigisa natin ulit, Uncle, di ba? Igigisa ulit. Igigisa, yan. Kita nyo, umuusok-usok na, o. Mm-hmm. Ang bango mga kamsat. Masarap yan. Masarap to. Kala nyo ha? Pampasarap. Yun. Ayun. Haluin natin. Nilagyan natin ng konting sili. Sili na green yung ano yan. Alam ko kanina dapat namin nilagay yan. And humabo lang dahil nahuli siyang dumating. But pwede pa rin yan para pangpanghang ng ano, konti, di ba? Yung mga kapsat, pansin nyo, nawala na siya ng, ano, ng tubig. So ngayon, lalagyan naman natin ng mantika ngayon para igigisa natin siya ulit. Yun. Ngayon, magiging crunchy na to mga kapsat. Tignan pa natin ang kamatis. Ay, kamatis. Mantika. So ngayon, yan. Pansin nyo, igigisa natin ngayon ulit mga kabsat para maging crunchy ulit siya. Yun mga kabsat, kita nyo naman. Crunchy na, oh. Alright, pwede na to. Sobrang excited. Ngayon kakain na tayo. Meron ako ditong sausawan, no? Mga soy sauce tsaka vinegar. Ito, tirahin na natin. Baka tirahin pa ng iba. Yan. Tapos suka. Yun. Tapos, siyempre kamay, di ba? Alam naman kung kutsara ka pa, di ba? Sana matry nyo mga kapsat. The best. Sobrang sarap. Kala nyo, sisinungaling ako ha. Try nyo to, nung malaman nyo. Okay mga kapsat, please, subscribe nito. Next namin dito, yung sa mga tropa natin dyan, yung mga kapsat natin dyan, yung may mga alam na exotic food dyan na pwede lutuin, pwede po kayo mag-comment at pwede po namin kayong pasyalan balang araw para matikman din natin yung mga niluluto yung mga exotic food. So yun mga kapsat, maraming salamat at kita-kita tayo ulit soon sa vlog ko. Maraming salamat mga kapsat. God bless.